So, ganito ang pagpapaligo sa kalabaw. Ito yung kanyang Carabao pool. Tapos, tatali natin to doon para hindi siya makawala. Hup! Yan mga boss. Ito yung ating kalabaw. Ito yung ilog dito sa amin. Yan. Ang oras natin ay +11. Kaya it's time to shine. Tapos dito ko tinali yung lubid niya. Yung palayan namin. Pansin nyo, may bunga yung langka dito. Hey. Grabe ng init mga boss. Shout out sa lahat na sumusuporta kay Nono's Vlog and Ride. Shout out sa inyo mga bossing. Salamat sa lahat. Salamat sa patuloy at pagsuporta, pag-subscribe at pagsubaybay sa aking channel. Don't forget to like, share and subscribe. Mabuhay kayong lahat.